Psalm 22, 14 to 15. I have no more strength than a few drops of water. All my bones are out of joint. My heart is like melted wax. My strength is dried up like a broken clay pot. Isang pahayag ng nawawala ng lakas, nangihina, at iginugupo ng kanyang mga nararamdaman. Lack of strength, weakness, illness, and feelings. Ano ang kinakalaman ng ating nararamdaman, ng ating feelings sa ating kalusugan? Dear God, we thank you for health. We thank you for good health and we celebrate life. Salamat Panginoon sa patuloy na pagpapahiram niyo sa amin ng buhay at pagdadagdag pa ng lakas. Sa sandaling ito, pakalinisin niyo po kami at turuan, akayin. Bigyan niyo kami, Panginoon, ng mga leksyon na babaunin namin sa buong buhay para hindi lamang kami mag-exist, but we will prevail and victorious and we will have your happiness and joy. Be our speaker. Teach us. Lead us. In the name of your Son, Jesus. Feelings affect health. Yan ay suspensya ng marami at napatunayan maging ng siyensya, maging ng medisina. Pag nanghihina ang loob, humihina ang katawan, at pag mahina ang loob, mapakahirap gumaling kung may karamdaman. Negative feelings lower or weaken the immune system. It's a scientific fact. Ito ay matagal nang napag-eksperimento at napatunayan ng nasa medisina, nasa mga pagpapagaling at paggamot ng mga may sakit. Yung mga taong malulungkutin, matagal tabla ng gamot, matagal gumaling o ayaw gumaling. Pero yung mga taong masigla, masaya, may pag-asa, nakangiti, may kasiyahan sa kanilang puso, madaling tablan ng anumang ginagawang panggagamot, pagpapalakas sa kanila. Marami ng ganito mga eksperimento at ito ay isa ng tinatanggap na katotohanan sa siyensya. Proverbs 14:30, peace of mind makes the body healthy, but jealousy is like cancer. Pagtahimik, payapa ang loob, lumulusog ang katawan, pero yun daw ikaw ay magselos para ka may cancer. At hindi lang selos, lahat ng negative emotions tulad ng fear or worry, anger, envy, dislike of people or a circumstance, unhappiness, sadness, at lalong-lalo na yung matinding depression. Pagka nagkasakit yung isip, yung puso, sumusunod yung katawan. Pero ang kailangan nating magapi, malupig, negative feelings. Dahil napipili naman kung anong damdamin at nararamdaman ang patatagalin mo sa iyong puso. Pamisa-misan, pabigla-bigla, pabugso-bugso, tayo ay natutoksong magkaroon ng negative feeling, pero nasa iyo na yon para patagalin pa o itaboy na agad-agad. Proverbs 18:14, being cheerful helps when you are sick, but nothing helps when you give up. Kaya napatunayan din na yung mga taong may matindi, matatag, malakas na religious belief, mas madaling gumaling. Mas madaling tablan ng pagpapagamot at ng mga ginagawa ng mga manggagamot. Dahil may connection talaga ang ating emosyon sa ating kalusugan, mind over matter talaga. Kaya ngayong sobra pang manalig, napapaghihimalaan pa. Nabibreak yung law of science and law of nature sa napakatinding pananalig, napaka-positive feeling, great faith can move mountains. Pero pag nawawalan ka ng pag-asa, nawawalan ka ng lakas ng loob at sigla, bumibigay ka, pinapayagan mong humina ang iyong loob, mahati ang iyong loob, mas dumadali na ikaw ay magapi ng karamdaman. So ang positive emotion, nagpapalakas ng immune system. Meanwhile, a weakened immune system weakens defense against illness and makes medication and other protocols less effective. Kaya mahirap gamutin ang pasyenteng kontrabida.
pasyenteng ayaw maniwala sa kanyang sariling doktor, ayaw sumunod sa mga itinuturo, hindi naniniwala sa paggagamot sa kanya, kahit tumirayin sa ospital maghapot, magdamag, ilang taon, hindi siya gagaling. Kasi kinukontra ng kanyang katawan yung dapat sana ay tinatanggap ng kanyang kalooban. Kasi pag kinontra ng kalooban, kinukontra na rin ng katawan. Meron ako isang kilala, nagkaroon siya ng sobrang pagdudugo. Babae ito, na may anak na, may edad na ng konti. Pero dahil sa kanyang religious belief, ayaw niya ng blood transfusion. Pero kailangan siya bigyan ng blood transfusion. Sa katunayan ay wala na siyang malay, na wala na ng malay. Pero bago nagkamawala ng malay, sinabi niya ayaw kong magpa-blood transfusion o magpasalin ng dugo. Pero nung nawala na siya ng malay, nagpa siya na ang kanyang biyanan na siya ay pasalin na ng dugo para mabuhay. Pero kahit wala na siyang malay, ayaw pumasok ng dugong isinasalin sa kanyang ugal. Ganun kalakas ang kanyang isip. Napigil ng kanyang isip yung physical flow of blood into her veins. Well, needless to say, she died. Pero kasi nagpasya siya na ayaw niya. Malakas ang ating pag-iisip. Kaya pag ikaw nagpasyang gagaling ako at tinulungan mo ang sarili mong gumaling, napakalaki ng pag-asa na ikay gagaling nga. Pero yung hindi na ako gagaling, mahina na ako, wala na akong pag-asa, eh kahit malakas ang katawan mo, hihina. Talagang may kinalaman ang ating emosyon sa ating kalusugan. You are the captain of your soul. Feelings could be controlled, regulated. Feelings could be directed and even engineered. Pwede mong bigyan ng hugis ang iyong nararamdaman. Pwede mong patayin agad ang negative feeling, buhayin ang positive feeling, at pwede mo rin patayin ang positive feeling at ang buhayin mo negative kung anong gugustuhin mo. Dahil tayo nilikha sa wangis ng Diyos, may kapangyarihan ang ating espiritu, may kapangyarihan ang ating isip na may malaking magawa. Ecclesiastes 7:9, keep your temper under control. It is foolish to harbor a grudge. It is foolish to harbor any negative feeling beyond just grudge. Sabi niya, malaking kahangalan na magtanim ng sama ng loob. Dili mo, nagtanim ka ng sama ng loob? Saan ka nagtanim? Sa puso mo. Saan mo itinanim yung sama ng loob? Sa loob mo. So, nasan yung sama? Nasa loob mo. Dala-dala mo kahit saan. So, it is foolish. May nagawa sa iyong mali ang isang tao, nagtanim ka ng sama ng loob, siya natutulog na mahimbing, ikaw hindi. Wala siyang kamalay-malay na negative pala yung feeling mo, ikaw walang ganang kumain. Tumataas ang presyo ng iyong dugo, nasisira ang iyong kalusugan, kasi nagtanim ka ng sama ng loob. Eh mabuti sana kung sa kanya mo itatanim yun eh, pero hindi. Hindi naman sama ng labas yung itatanim mo, sama ng loob. Kaya yung matatampuhin, lagi nalang may hinanakit, laging may reklamo, laging may galit, laging mayroong unhappiness, hinuhukay nyo ang sarili nyong libingan. Sinisira nyo ang inyong sariling katawan. Pinadidilim nyo ang inyong sariling mundo. Pinapapangit nyo ang inyong sariling buhay. Kaya sabi, keep your temper under control. Keep your negative feelings under control. Ibig sabihin lang noon, kaya mong kontrolin? Kasi hindi naman sasabihin ng Bible kung hindi mo kayang gawin eh. Yung nagagalit, alam nyo to, kayang-kaya nyong lalo pang galitin ang sarili nyo. Lalo't may kapangyarihan kayo, parang meron kayong kakayanan magalit, lalo kayong magagalit. Lalong lalakas ang boses nyo, lalo kayong sisigaw, lalo kayong mananakit, lalo't kaya ng katawan nyo manakit. Ibig sabihin, ikaw din na nagpapalala ng feelings mo. Depende sa kung gaano kalaking lisensya ang ibinibigay mo sa iyong sarili para magalit. Nakikita niyo yung mga walang kapangyarihan, yung walang kaboses-boses, yung walang say sa buhay. Kahit magalit, tinitimpi niya. At dahil tinitimpi niya, hindi na lumalaki. Natitimpi. Kaya yung kapangyarihan, kayamanan, mataas na rango, sinasabayan niya ng godliness, godly self-control at humility. Kasi pag nagpadala ka sa yung yaman, yung kapangyarihan, yung influensya, lalabas ang pagkahalimaw mo. Ang dapat pinapalabas mo yung pagkaanghel. Kasi nasa iyo pareho yung dalawang yun. Ano ang palalakihin?
ano ang kukonsintihin? Yung init ng ulo? Yung galit? Sabi, kung matalino ka, you will practice self-control. Magtitimpi ka, magpipigil ka, kasi ang galit na pinalaki, unang-una na magduro sa ang iyong katawan. Pag may nagawa ka pang mali, baka gantihan ka pa nung ginawan mo, lalo ka nagdusa. At di ka man gantihan, nagdusa ka na yung katawan mo, at nagpadusa ka ng ibang tao, di ka ba mananagot sa kalangitan, sa ganun? A wise person will control herself or himself, even if he or she had the power for an outburst. Kahit kaya mong sumabog, you can run away with it, makakalusot ka, pero bakit mo gagawin? Masama yun kahit sa sarili mo. So control your feelings.